Abu Bakar As-Siddiq. In maksud tarihay ni Harwa kisain Yawm Rajiwan sin Bi'ru Mauna. In maksud tarihay ni kumawa kita dalil ngamuin maudu na to kuno maharos sumurindir pasatro. Na injawab niya, aun kaharus mo sumurindir pasatro apabila kau natikop na tuod iban wairun na gaus mo umato. Amurayat tuin waktu maharus kau sumurindir pasatro. At malaingkan minsan pahiyaros sinsara biulian si mga ulama in love afdalong nila magpasabil na kau biyak sinhinang sing kamatauran habiru mauna nagpasabil sila katan iwan sinhinang sintung katao panagnaan amin hayaw mo raji ima tuintong katao minsan di ilapat kaatuhanin kau ni kuno minsan ni mama nagdala kau nahanggatos nalawi hanggatos sinato ampeng kanila pudang-pudang sabihan sebab in gawin nila yung maksud nila kung magkalo yung maksud nila magdawa namat yung jawab niya amuratu in waktu maharus kau sumurindir pasatro apabila kau matikop na tuod wayroon ay kapangatun amuratin waktu kaya biulian pa si mga ulama minsan pa wayroon ay kapangatun in labi afdal magpasabil na kau sabab bang kau masagaw wayroon dapat hinaong kau sinsatro nadadalawang kau masagaw hikaway ka mo pa inhikalubo simpag-jihad dakuan lang mo magtatawang ka mo ikuanad to finance tingat to kanya ka rin ang pawala to diharo sinsara minsan pa kau buno rin tato masagaw sinsatro minsan pa kau buno suway kau rin makadihil information di ka mo darat atong puka maharo sa man hinangan mo sila information duwain amin bukon buna sa amin ibitsara amin kasabon nala aw na optimisya namin di na kaw asubuhon na may na kaw sabi namin kasakitan na kaw nangka na lang si mga ulama in labi afdal ang kami siya na kaw numanam si sakit hawak to ko sa doon pangato ko amuran naramik yan niyabang sa upama pagkaluhan nahaw kaw di na ikaw withdraw tawag yung tingatan na mo nakalayo ko rin ang mga iban at tawag yung nagbuno nagdalas na tuod kandil nakawidin ka matauran kawin kaw wala pa kaw nasabil aw pa kabuhi nawayron ay kaato mo di na kaw minsan makahiba kabuhi pa kaw mahawak tayo tumisan kaw mara mayroon busan sa damit yan na minsan pa kaw mara hawak tayo ito so wayron secret sintumpukan ikariya ng kasatro iwan suwera ko magmuhot-muhot maglagpikilan bangdaring kabuloy suwera ko mao at salukay mahaluman nila hinako ay ba nada po ni mag-surrender amuin da sinamasan na ito niyo bihaw mag-surrender dumapa ko sanjata mo pa rin ka di pa ko tayo mga simparin ka bang may sanjata mo taon nito na inamasan na kao, napasulindirong kao, saboy yun ay pangato mo. Habi ha, o pasulindirong kao, di sab ko tayo maun, bang ko rin makarasan jata. Ngayon, biyahe ni, biyangan sinsara. Ang na, kita nakabatok na pa-jihad, suway, papasunta na lang natin pagsulindir. Huway ron pagsulindir. Natungod din sa mga magnegosyo, ay magpapasurin din at dihay ni aunak to sambil ba mga kaulamaan aunak magpakalamod lumamod sila Allahu alam yung bihaw sa amin nakaunay to bukun soy ka ko kaya matahan kaya sako ka ko taon pa ulama kaya hatihan ko mabilang guru ko siya ay nagpasa pa mga nagsurin din taon ito kaya sa pa yung magsurin din sambil ay mga nagsurin din ito rako rin siya nagkita kapag lingkod ka yarik siya ko to, badi lang ipag-swindle na kisahan na ko rin. Kaya sa pa kami long niya, kaya do kung long niya Quran diha. Along brigade cinta mo. Na ingkatan sila mo hindi na magkatanam dumuson sing Quran, tinihaw lihan ba?
Nabang man namin magkaulin, masyadok mo na ba siya? Nagtad-tad na riha mag-uli. Natin niya, bang dinakuan, masibaong kurinti. Lapay siya kapag sa pahito. Nampa sila piyasango. Di papatukod magbalik paparita. Sambil piya sa panapuraan. Ngayon ulama bihati matan niya bang wala pa nagtawat, mapatot buhuno. Minsan yung parmasing Allah Ta'ala, kaya ibut-ibutan ng Rasul alayhi salatu wassalam, pasukon magkaro, ulang siya nga ng mga mu'min, waharadil mu'minin. Napag-alan niya ito, pasapako. Na malabing padusahan. Kasi mo dahil sumurin din kita, at tawa kita yung magnegosi. At tawang, amo ba yung magbitsara kita mga radio station, tumayon kita pa rin tayo, kasi bago yaon. Bago rin, kisa rin mo rin na WhatsApp news. Dahil hamajlisin ulama council, sila yung nagbihil tikila na parinta, parihilan na loan, iparilis na ba yung loan sa mga nagsulit dahil supaya lang ganyan kumangin magbalik yung pikilan. Inhinang bihat lang dasara, sa lag-ulag ulo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bangkit tayo na magkato pa parinta, na humundong hadya kita. Sa amin sa pagkita humundong, bukon yung mana naway dosa, aunda dosa. Abi mundong ka, wala kami na simpardaka. Ano makaramga, mamin himundong ka, wala yung sinamin, dumihil pa siya, pikilan na ato mo. Gaya nilang mo hinang. Hindi, ito mo lang yung pardosahan. Marami pa himundong, may sinaong dosa. Na, doon nakarakula tawasib, di na ba kakanapansin na may dumihil pa pikilan pa sa truk mo? Na ini ba ako na nawasat? Nari ito man dyan. Yang langan itong sinsara. Lawang sa upamaon din ang mga kaguruhan ta, tawag kaulaman ta magnegosyate. Ampa bunuon sila sa mga mujahidin, hindi sila itong siya. Wayro doon sa mga mujahidin mamunok kanila. Sabab sila magpudda magbalik, mamuong sila misaya siya. Ampay ini, mga magsigpit, ulama ba sa iyo simparinta, ipanegosyate ko. Diyan namin nabasilan nito. Amin hawak ko na sa gawin pari. Na ulama din timukat na magnegosyo. Nilagay nila kamo nagpasampay kanilong na si Amanat si Malacanang. Nalong ko, nadapo ni sabihin sulay-sulay ni pasampay Amanat sing Allah Ta'ala. Buko na Amanat si Malacanang. Kaupuan, anawang history. Na tungod paruwaing topic isab, kamod na marita topic na ito ini. Biadain bang sa upamay sa bamuin, haul na ka. Atirahan mo, bangkari pamasabil, ang pamasag daw ko sinsatro, na doon nakatabisahan ka warakala. Di kakausan si iman mo ini panghinang-hinang nila kayo. Natali mo maraw pala mo mag-suicide. Atawa, sinatali isab sinakura sin Amir, pag nalong niya masagaw makabisara pa, maraw pulong niya minsaron mo. Ako sa mga hasin na milong pag nga mo si Kiling. Diyo na mo sab sinulong mo kanya. Ngayon na ito manjari asara. Di ito manjari asara. Ang riwayat si Bukhari, iban si Muslim, sa ikain ba, dengan Sabit ibn Qais, hadis mahawa. Sa nagitungan nilang yawaman kakalanap sa hubisayin, o diba biya magkiyama. Sisilang ngayon, ini magsusay. Isiyusin mamuno sing ginhawaran niya. Uno-uno na ni pamuno niya. Amura ito ni pa ang ajab ka na aglaw kiyama. So pa man piyamuno makinhawaran mo 4-5. Timbak mo ino mo nagbalik. Aglaw kiyama bihad to rin hinangon. Nawang ko timbak rin na building bihad to rin siya. Awang ko minum raso damit ka na bihad to rin hinangon. Amurat ni ajab ka mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Namin tao na haul. Amoin tiyo da ko may nakapinkan niya pag sikali mag-suicide. Hindi hadto magluho magbalik sinastanak niya. Amat ti magbatasin ang mal niya. Biya da sa tato sinalaw sa bahayang masuk na tuod ka sumalam. Wala ka mo yan si malam timindog ka na nasa ba. Nataw na misara ka wayaan. Nabiya tao niya sa bahayang mo masuk na tuod ka sumalam.